Hello mga kaswang, magandang araw sa inyong lahat at sa ating butihing narrator. Ako nga pala si Joselito, pero Lito na lamang ang itawag ninyo sa akin. Naninirahan dito sa isang bayan, sa parte ng Leyte. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang aking karanasan. Noong minsang nagtatrabaho ako at naging isa sa mga pinagkakatiwalaan ng amo ko sa Manukan. Noong dekada 90 pa ito. Nang mga panahong ito ay binata pa lamang ako at sa pagkakatanda ko ay nasa edad 21 pa lamang ako. Isang maglalako ng kakanin ang aking ina, samantalang ang aking ama naman ay isang mangingisda. Pero Sir Casper, may kaunting kaalaman rin ang aking ama pagdating sa panggagamot. Dahil sa lugar namin, kapag may mga nagkakasakit na bata o kaya'y matanda ay sa aking ama agad lumalapit ang mga ito para magpagamot. Suhi raw kasi ang aking ama noong ipinanganak ayon pa sa aking abuela. Kaya't kahit na kaunti lamang ang kanyang kaalaman pagdating sa panggagamot, ay gumagaling naman ang mga taong nagpapagamot sa kanya. Noon ngang magkaroon ako ng pagkakataong makapagtrabaho at maganda ang pasahod, ay hindi na ako nagdalawang isip pang mamasukan. Hindi naman naging mahirap ang pagtatrabaho ko sa Manukan. Dahil kahit baguhan pa lamang ako, ay tinuturuan naman ako ni Mang Pablo. Hanggang sa dahan-dahan ko nang natutunan ang lahat ng mga gawain. Isang araw, habang nasa sabungan ako kasama ang amo kong si Mang Delphin, ay may napansin akong lalaking matalim na nakatitig sa gawin namin. Kitang-kita ko sa gilid ng mga matang kasama ang pagkatitig sa akin ng lalaki. Nung titignan ko ang lalaki ay mabilis niya iyong nag-iwas ng tingin at agaran ng naglakad palayo. Kaya't napakunotno ako at napatanong sa isipan kung bakit ganoon na lamang kung makatingin sa akin ang lalaki. Parang timang yung lalaking yon. Wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Kung makatingin sa akin, wagas. Akala mo may nagawa akong malaking kasalanan. Wika ko pa sa isipan habang sinusundan ng tingin ang lalaki. Kinalabit ako ni Mang Delphin at tinanong kung ano ang nangyayari sa akin. Bakit bigla raw akong natulala at parang may tinitignan. Kanina pa kita kinakausap pero hindi mo ako naririnig. Wika pa ni Mang Delphin. Pasensya na po, may napansin lang po kasi akong lalaking masama ang pagkatitig sa akin kanina. Paghingi ko ng paumanhin sa amo kong kasalukuyang may hawak ng panabong. Ayos lang yun. Halika rito. Tulungan mo akong mag-ayos dito sa manok na ilalaban ngayon. Wika pa ng amo ko. Pinalapit rin ito si Mang Pabling o ang pinagkakatiwalaang trabahante at pinaayos ang paglalagay ng panare. Nang matapos ng ayusin lahat, ay inilaban na ang manok. Sunod-sunod naman ang panalo ng manok ni Mang Delphin. Kaya't walang pagsidlan ang sayang nararamdaman ni Mang Delphin. Halos hindi maalis-alis ang pagkakangiti ng matanda dahil sa magandang nangyayaring sunod-sunod ang pagkapanalo. Sabi ko sa iyo, Lito, talagang mananalo ang manok natin eh. Alagang-alaga mo kaya yan. Paniguradong tiba-tiba na naman tayo nito kay Boseng. Masayang wika ni Mang Pabling. Napangiti lamang ako at sinabayang mag-ingay si Mang Pabling. Sa paglipas ng mga oras ay pinilit kong wag nang isipin ang lalaking masamang makatingin sa akin kanina. Iwinaksi ko na lamang ang aking isipan at pilit na sinasabayang magsama si Mang Pabling at si Mang Delphin
Subalit makalipas lamang ang ilang sandali ay muli kong namataan ang lalaki. Sa pagkakataong iyon ay medyo malapit na ito sa kinatatayuan ko at panay pa rin ang pagsipat nito sa akin. Nang mga sandaling iyon ay hindi na talaga ako mapalagay. Naiilang at naiirita na rin kasi ako sa ginawang pagtitig ng masama nito sa akin. Noong lalapitan ko na sana ang lalaki para tanungin kung bakit ang sama ng tingin niya sa akin, bigla naman akong hinawakan ni Mang Pableng at tinanong kung saan ako pupunta. "Dito ka lang. Huwag kang umalis dahil hindi pa tapos ang laban." Wika pa nito sa akin. Tumango naman ako at bumalik na lamang sa kinapupistuhan. Sa paglipas naman ng mga ilang oras din, ay isang beses lamang natalo si Mang Delphin. Kaya't masayang-masaya kami pag-uwi dahil binigyan na naman kami ni Mang Delphin ng pabuya. "Basta, alagaan nyo lang ng mabuti ang mga panabong na manok para tiba-tiba kayo palagi. Kilala nyo naman ako, di ba? Hindi ako madamot na amo. Maging mabait at masipag lang kayo. Ako nang bahala sa inyo." Masayang wika pa ng aming amo. Sa paglipas ng mga araw ay unti-unti akong tinuruan ni Mang Pablo sa lahat ng mga gawaing may kinalaman sa lihim na karunungan. Siya kasi ang nangangasiwa sa mga panabong na manok. Noong tinuruan na nga ako ni Mang Pablo ay doon ko lang rin nalaman na kaya pala palaging malusog at nananalo ang mga manok na panabong. Yun ay dahil sa mga buhay na salitang inuusal niya sa mga manok. Tuwing sumasapit ang araw ng Martes at Biyernes, at kapag naman ilalaban na ang manok, bago pa man dalhin ni Mang Pabling sa sabungan, ay muli itong inuusalan ni Mang Pablo para mas lalong maging agresibo pa at hindi tatabla ng basta-basta kapag may ibang manok ng makakalaban na inusalan rin ng pangontra. Ganon po ang uso dati pagdating sa sabong. Sa amin noon ang tawag ay tangil. Tuwing tinuturuan niya akong magdasal ay pumupunta kami sa isang kubong palaging pinagpwestohan ni Mang Pablo. Tuwing may mga ginagawa siyang importante o kaya na may nagre-ritual para sa mga panabong. Mahigpit niya ring pinagbabawalan ang ibang mga kasamahan naming trabahanting pumasok sa kubo maliban sa aming dalawa. Masyado na akong matanda para mangalaga pa sa mga panabong na manok ni Bossing. Kaya Lito, ikaw ang napili kong humalili sa akin pagdating ng araw. Dahil nakikita ko sa presensya mong mabuti kang tao at mapagkakatiwalaan. Lahat ng mga ituturo ko sa iyo ay gamitin mo lamang sa mabuting pamamaraan upang sa ganon ay tuloy-tuloy ang swerteng darating sa iyo. Mahabang paliwanag ni Mang Pablo. Ayon kasi sa kanya, habang patuloy na siniswerte ang amo namin ay patuloy pa rin kaming mabigyan ng biyaya nito. Pero, Mang Pablo, natatakot po akong baka hindi ko po kakayanin ang mga responsibilidad na iaatang mo sa akin. Kinakabahan kong saad kay Mang Pablo. Sinabi niya sa aking huwag akong matakot. Hindi ibibigay sa akin ang mga pagsubok kung hindi ko kakayanin. Tipid na ngumiti na lamang ako at sumunod na sa gusto ni Mang Pablo. Kung iisipin kasi ay tama naman ang mga ipinapayo sa akin ni Mang Pablo. Siya nga, kahit na marangya na ang buhay niya ay patuloy pa rin siyang nagtatrabaho sa amo naming si Mang Delphin. Ayon pa sa kwento niya ay dati siyang antingero. Niligtas ni Mang Delphin ang buhay niya noong minsang kamuntikan na siyang mamatay sa liblib na kabundukan. Isa rin kasing antingero si Mang Delphin na naghahagilap ng mga pampaswerte mula sa kalikasan at iba pa.
Swinerte nung araw na napahamak si Mang Pablo at kamuntikan ng patayin ng aswang ay siyang pagdaan naman ni Mang Delfin sa kinaroroonan niya. Kung kaya naman ay hindi na ito nagdalawang isip pang tulungan siya at walang kahirap-hirap na pinatay nito ang aswang na nakasagupan niya. Simula nga noon ay naging matalik na silang magkaibigan. Dahil sa bulag na ang isang mata ni Mang Pablo, dahil sa aswang na nakasagupan niya noon, napagpasyahan niyang maging kanang kamay na lamang ni Mang Delfin. Binata pa man si Mang Delfin ay mahilig na talaga ito sa sugal. At dahil sa may kaalaman si Mang Pablo sa lihim na karunungang natutunan niya sa isang kaibigang mambabarang, kaya naman hinikayat niya si Mang Delfin na itigil na lamang ang paghahanap ng mga medalyon at mutya. Ituon na lamang nila ang atensyon sa pagpapalago sa mga panabong na manok. Ang usapan nila noon ay si Mang Delfin ang pupunta sa sabungan at ang kapatid ni Mang Pablo na si Mang Pabling, upang sa ganoon ay hindi makontra ang mga panabong na manok na binaunan niya ng orasyon. Simula nga daw noon ay ganoon na palagi ang ginagawa nila hanggang sa lumagaw ng lumagaw ang kanilang negosyo at marami na silang nabiling lupain. Noon ngang sabihin ni Mang Pablo sa akin ang tungkol sa mga inuusal niyang orasyon, ay magkahalong takot at saya ang nararamdaman ko. Natatakot akong baka mamaya ay hindi ko magampanan ng maayos ang nais ni Mang Pablo at madismaya siya. Ngunit sa kabilang dako naman ay masaya ako sa isiping baka iyon na ang daan para matulungan ko ang pamilya ko at maiahon ko ang mga magulang ko sa hirap. Nangako naman si Mang Pablo sa akin na hindi niya ako hayaang mapahamak at saka na siya aalis sa tabi ko kapag nasisiguro niyang kayang-kaya ko na ang sarili ko at magagawa ko ng gampanan ang lahat ng mga dapat gawin. Magtiwala ka lang sa sarili mong makakaya mo ang lahat at magtiwala ka sa akin. Pinapangako ko sa iyong hinding-hindi kita pababayaan. Saad pa ni Mang Pablo sa akin. Hanggang sa isang araw, abala ako sa pagtatrabaho ay lumapit sa akin si Mang Pabling at nagtanong kung may gagawin ba raw ako mamayang hapon. Wala naman po, Mang Pabling. Bakit po? Balik kong tanong sa kanya. Ngumisi siya at nagwikang aayain niya sana akong mag-inom mamayang hapon. Minsanan lang naman daw kasi at isa pa ay hindi naman na raw magagalit si Busing. Sigurado po kayo, Mang Pabling? Baka mamaya mapagalitan po tayo ha. Paniniguro kong saad sa kanya. Hindi yan. Akong bahala kay Busing. Bago siya uuwi sa kanila, magpapaalam akong mag-iinuman tayo. Pampatulog lang. Anya pa sa akin. Dahil sa sinabi ni Mang Pabling ay minabandali ko na ang ginagawa kong trabaho. Nang araw ngang iyon ay naging abala ako hanggang sa sumapit na ang takip silim. Kinagabihan noon ay nag-iinuman na nga kaming apat na trabahante. Hindi namin kasama si Mang Pablo dahil sa umuwi ito sa kanilang bahay tuwing hapon. Kami-kami lang ang nag-iinuman. Ako, si Mang Pabling, si Kuya Gaspar at si Danilo, ang pinakabata sa amin. Nga pala mga kaswang, baka isipin ninyong isang antingero rin si Mang Pabling. Tulad ng kanyang kapatid na si Mang Pablo. Hindi po. Isa lang pong ordinaryong tao si Mang Pabling. Noong minsang tinanong ko nga siya kung bakit hindi siya tumulad sa kanyang kapatid na isang antingero, ang sagot niya sa akin, mas gusto niyang maging isang simpleng tao lamang. Iyong malaya kang nakakagalaw sa labas ng bahay nang walang nakaabang na panganib. Magkakaroon ka ng pamilyang masaya at hindi nangangambang baka mamaya ay may mangyaring hindi maganda sa pamilya mo habang wala ka sa tabi nila.
Iyon ang isa sa kinakatakutan ni Mang Pableng, kaya ayaw niyang pasukin ang mundong ginagalawan ng kanyang kapatid. Balik na po tayo sa kasalukuyang kwento. Alright. Kumusta mo na mga kape nyo? Malamig na ba o ubos na? O hindi ka pa nagtimpla? Sa paglipas ng mga oras ay nararamdaman kong medyo tinatamaan ako ng alak. Kaya naman sinabi ko sa kanilang magpapahinga na muna ako dahil parang nasusuka na ako. Biniro pa nga ako ni Mang Pableng at sinabihang napakahina ko umanong nilalang. Ang dapat sa akin ay pinapaliguan ng alak para lumakas. Sabay nagkatawanan sila. Hindi naman ako napipikon sa mga biro ni Mang Pableng dahil sanay na ako sa kanya. Mahilig talaga siyang magbiro at palakwento. Kabaliktaran sa kapatid niyang si Mang Pablo. Si Mang Pablo kasi ay napakatahimik at tipid na tipid kung magsalita at palagi itong seryoso. Kaya naman sa kanilang dalawa ay mas gusto kong kukwentuhan si Mang Pableng. Dahil hindi pa man siya nagkukwento ay natatawa na at parang timang lang. Kaya rin ito makibagay sa mga kabinataan kahit na medyo may edad na ito. Dahil sa medyo lasing na nga ako ay tumambay na muna ako sa labas ng bahay. Magpapahangin at magpapaantok ako noon. Maalinsangan kasi sa loob ng kubo at hindi ko nagustuhan ang presyensyang nararamdaman. Maya-maya pa habang nagpapahangin ako ay nakarinig ako ng mahihinang huni ng pato. Sa bawat huni noon ay hindi ko maiwasang magtayuan ang mga balahibo ko sa buong katawan. Tumahol ang 3 asong kasama naming magbantay sa mga manok. Tumayo ako mula sa pagkakaupo at tinanaw ang buong paligid. Nararamdaman ko kasing bukod sa amin ay may iba pang nilalang ang naroon sa bakuran. Nawala bigla ang pagkalasing ko at naging malinaw na sa pandinig ko ang huni ng patong kanina pa nag-iingay sa mahinang boses. Asos, alam kong nagpapanggap ka lang. Kung ako sa iyong aswang, umuwi ka na sa inyo bago pa man kita mahawakan at mapuruhan. Ewan ko ba kung bakit ko nasabi iyon. Basta, pagpaparinig ko sa nilalang, kasabay ng pagpapakawala ng orasyong pangtigalbo. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng iyak ng asong akalain mong pinalo ng malakas at mabilis nang kumaripas ng takbo habang walang tigil sa pag-iyak. Ang kaninang nalanghap kong napakabahong amoy at maalinsangang paligid ay nawala na lamang iyon ng biglaan. Ano yun, tol? Bakit parang may umiiyak na aso? Agarang tanong ni Danilo nang makalapit na sila sa akin. Umiling-iling ako at sinabi sa kanilang wala lang iyon. May nakapasok lang na aso sa bakuran kaya binato ko. Bumalik na sila sa pag-iinuman para matapos na at magsipagtulog na. At bumalik na nga sila sa lamesa at ipinagpatuloy na ang pag-iinuman. Kinabukasan ay muli akong naging abala sa pagtatrabaho. Lumipas sa mga oras na hindi ko iyon napapansin. Hanggang sa sumapit na ang kinahapunan ay hindi ko na malayang dumating na pala si Mang Pablo. Nalaman ko na lang noong ipinatawag ako sa katrabaho kong si Danilo. Bakit raw ako ipinatawag, tol? Pagtataka kong tanong sa kanya. Dahil wala naman akong maisip na dahilan kung bakit ipinatawag ako. Hindi ko naman naalalang inutusan ako ni Mang Pablo o kaya'y may ibinilin siya sa akin. Hindi ko alam, tol. Basta ang sabi sa akin ay dalian mo raw at mag-aalas 6 na ng hapon. Baka nakalimutan mo raw ang binigay niya sa iyong gawain. Tugod niya. Napatapik naman ako sa aking noo at nagwi ka nang. Hala, oo nga no. Patay. Yari na ako nito kay Mang Pablo. Ano ba naman yan? Bakit sa dinami-raming pwedeng kalimutan? Yung importante pa talaga. Sambit ko at napabuga sa hangin.
Sinabi naman ni Danilo na mamaya na ako magdadaldal at baka mas lalo pa ako mapagalitan kapag nagtagal pa ako. Sige par, maraming salamat par. Wika ko sa kanya at nagmadali nang umalis. Halos lakad takbo na ang ginawa ko makarating lamang sa bahay. At agad na nagbihis ako at patakbo nang pumunta sa kubo. Dahil naroroon na nga si Mang Pablo at naghihintay. Nang makapasok na nga ako ay nakita ko itong nakaupo at naghihintay na nga sa akin. Kaagad naman akong humingi ng paumanhin dahil sa naging abala ako sa ginagawa ko at nakaligtaan ko ang oras ng pagdarasal. Sobrang lakas ng kabog ng aking dibdib sa pag-aakalang mapapagalitan ako ni Mang Pablo. Subalit mahinahon itong nagwika sa akin na sa susunod ay wag na wag ko nang makakalimutan ang mga bilin niya. Di bali nang hindi ko magawa ang mga pang-araw-araw na gawain sa Manukan. Basta't hindi ko lang makakaligtaan ang nakatalaga sa akin sa tuwing araw ng Martes at Biyernes. Naparito pala ako dahil may ituturo ako sa iyong bagong orasyon. Panimulang wika ni Mang Pablo. Tinanong ko naman siya kung anong klaseng orasyon pa ba ang ituturo niya sa akin. Ganoon na lamang ang gulat ko noong sabihin niya sa akin ang uusalin kong buhay na salita, sapagkat gamit umano iyon sa kaliwa at malakas iyon pagdating sa mga sugal at sa iba pa. Teka lang ho, Mang Pablo, hindi kaya't mapahamak na ako niyan? Tanong ko sa kanyang may kasamang pagtataka at takot, kaya medyo nauutal ako. Sinabi niya naman sa akin na hindi ako mapapahamak hanggat hindi ko iyon gagamitin para pumatay ng tao. Sapagkat ang orasyong kanyang ipapakabisado sa akin ay kayang kumitil ng buhay ng tao. Nakaramdam naman ako ng takot at baka hindi ko kakayanin at ikabaliw ko pa o kaya naman ay ikamatay ko. May mga ganoon kasi akong nababalitaan. Yung bang papasukin ang aral sa kaliwat kapag hindi na kompleto o nasa ulo ang mga orasyon, ay maaaring mabaliw ang mga iyon o kaya'y mamamatay. Kaya naman naniniguro talaga ako sa sinasabi ni Mang Pablo dahil sa baka ikapahamak ko pa ang mga pinapagawa niya sa akin. Diba sabi ko sa iyo, magtiwala ka lang sa akin. Hinding-hindi kita hahayaang mapahamak. Sagot kita kapag may nangyaring hindi maganda sa iyo. Aniya pa sa akin. Dahil sa sinabi ni Mang Pablo ay nagpagpasyahan kong magtiwala na lamang sa kanya. Sa pagdaan nga ng ilang sandali ay inumpisa na nga namin ang pagre-ritual. Nagsindi ako ng 7 kandilang itim at itinirik sa nakalatag na kulay itim na tela. Pagkatapos ay inilapag ang panyong kulay itim na may nakaukit na simbolo. Hindi ko na lamang babanggitin pa ang ibig sabihin ng simbolong iyon, sapagkat napakamahiwaga noon at nagmula iyon sa kaliwa. Sa paglipas ng mga araw, lahat ng mga itinuturong ritual sa akin ni Mang Pablo ay maigi kong tinandaan at inintindi ang bawat kataga. Nang sa ganon ay hindi ko matawag ang ibang nilalang. Maliban lang sa inaalaya ng dasal at pinapakain ng mga gabay. Hanggang sa di kalaunan ay tuluyan ko nang natutunan ang lahat. Mahigpit na kabilin-bilinan ni Mang Pablo na huwag kong ipagsasabi ang lahat ng nalalaman ko. Sa kadahilanang tanging ako lamang ang kanyang pinagkakatiwalaan sa kanyang mga kakayahang nasa larangan ng kaliwa. Hanggang sa isang beses noon, kasalukuyan na kaming nasa sabunganon. Nang muli ko na namang nakita ang lalaking masamang nakatitig sa akin. Nagtataka talaga ako kung bakit sa tuwing nahuhuli ko itong nakatingin sa akin ay sobrang napakasama
na aakalain mong may ginawa akong masama sa kanya. Gayong hindi ko naman maalalang nagkausap na ba kami. Kaya gano'n na lamang ang katanungan ko sa aking sarili. Isa pa, sa tuwing nakikita ko siya ay kakaiba ang pakiramdam ko. Yun bang sumisikip ang dibdib ko? At parang may sumasakal sa leeg ko. Pero kapag ibinaling ko naman sa iba, ay bumabalik naman sa normal ang pakiramdam ko. Para hindi ako mawala sa konsentrasyon, ay pinilit ko na lamang na baliwalain ang lalaki. Ngunit noong nasipat kong naglakad ito palapit sa akin, ay mas lalo ko pang naramdaman ang kakaibang presensya ng lalaki. Pakiramdam ko ay nagbabanggaan at nagbangayan ang aura naming dalawa. Nang nasa tapat ko na ang lalaki, ay sandali siyang huminto at pailalim niya akong tinititigan. Kasabay ng pagkangisi nito nang nakakaloko bago nagpatuloy sa paglalakad. Takte, mukhang hindi na maganda to ha. Sambit ko sa sarili. Anong sabi mo? Bakit sinabi mong hindi na maganda to? Pagtatakang tanong ni Mang Pabling. Wala po Mang Pabling, sige na ho. Ayusin na po natin ang mga manok na ilalaban. Wika ko sa kanya at nagpatiuna ng maglakad para lumapit kay Mang Delphin. Hinimas-himas ko muna ang panabong na manok habang inuusala ng mga orasyon. Pagkatapos ay may mga ibinubulong sa manok. Bago ibinalik kay Mang Delphin, makalipas ang ilang sandali ay nagsimula ng laban. Kitang-kita kong lamang na lamang ang panabong naming manok. At sa loob lamang ng ilang minuto ay bagsak ang mga nakasagupang kalabang manok. Tulad ng dati, panalo na naman ang manok namin sa ilang labanan. Ngunit noong sumunod ng laban ay nakita kong ang may hawak ng kalabang manok ay ang lalaking may alam rin sa kaliwang gawain. Ang lalaking palaging nakatitig sa akin ng masama tuwing sumasama ako kay Mang Delphin sa sabungan. Nakita kong may mga inuusal ang lalaki sa manok na hawak nito at naramdaman kong mas malakas ang kanyang mga binibitawang orasyon. Naalarma ako dahil sa mukhang matatalo kami ng mga sandaling iyon. Kaya naman ang ginawa ko ay ginamit ko na ang huling alas na itinuro sa akin ni Mang Pablo. Kinuha ko ang panabong na manok at inuusala ng orasyon. Pagkatapos ay dinuraan ito. Noong nag-umpisa na nga ang laban ay hindi man lang iyon nagtagal, sapagkat sa loob lamang ng ilang segundo'y natalo na ang kalabang manok, na mas lalo namang ikinagalit ng lalaki. Nakita kong mas nanlilisik pa ang mga mata nito at iwinasiwas ang kamay na parabang may ibig ipahiwatig. Ang buong akala ko ay ako lamang ang nakakapansin sa ginagawa ng lalaki. Subalit napansin na rin pala ito ni Mang Pabling. Sinabihan niya akong huwag ko na lamang pansinin pa iyon at umuwi na lamang umano kami. Dahil sa maggagabi na at may kalayuan pa ang aming babiyahin. Agad na nga kaming bumiyahe pa uwi. Habang nasa biyahe ay pinag-usapan namin ang tungkol sa lalaki. Sinabi pa ni Mang Pabling na kanina niya pa napapansing napakainit ng dugo ng lalaki sa akin. Marahil ay naungusan ng taong yon. Kaya ganoon na lamang katindi ang galit na nararamdaman sa iyo. Wika pa ni Mang Pabling. Hayaan mo na lang ang taong yon. Sa susunod, huwag ka munang sumama iho. Magpalamig na muna tayo at baka kapag sumama ka sa amin sa susunod na linggo, ay aabangan ka pa at magkainitan pa. Saad sa akin ni Mang Delphin. Tumango ako at sumang-ayon sa suhestyon ni Mang Delphin. Noong nasa kalagitnaan na kami sa biyahe ay ang pinagkukwentuhan na namin ang tungkol sa muling pagkapanalo sa sabong ni Mang Delphin. Noong natapat na kami sa daanang wala ng kabahayan, ay mas binilisan ni Mang Pabling ang pagpapatakbo ng sasakyan.
Nang sa walang ano-ano bigla na lamang kaming may nasipat na malaking baboy ramo sa gitna ng daanan. "Butya, ano yan?" Bulalas pang wika ni Mang Pabling at panayang pagmumura. "Takti, bossing. Hinarangan tayo ng baboy ramo. Saglit lang at papaalisin ko lang para makadaan na tayo." Anya pa ni Mang Pabling at lumabas na ng sasakyan. Lumabas na rin ako para tulungan siyang itaboy ang hayop na nakaharang sa daanan. Hindi kasi kami makadaan kapag hindi namin papaalisin ito. Dahil sa gitnang-gitna talaga nakatayo ang baboy ramo na kung hindi mo tititigan ay aakalain mong kalabaw na maliit. Ano ba namang baboy yan? Hindi man lang natinag sa liwanag ng sasakyan. Sambit ko pa. Oo nga Pamuntikan pa tuloy tayong madisgrasya. Kung hindi lang ako nakapagpareno kaagad, baka sumadsan na tayo sa tabi ng daan. Tugon ni Mang Pabling. Ilang segundo lamang ang lumipas ay sandali akong natigalgal at napahawak kay Mang Pabling. Nilingon naman ako ni Mang Pabling at tinanong kung bakit ko raw siya hinawakan. Akmang magpatuloy na sana sa paglalakad si Mang Pabling, pero mayroon ko siyang pinigilan at sinabihang hindi ordinaryong baboy lamang ang nakaharang sa daraanan namin, sapagkat isa itong aswang. Bahagya pang natawa ang matanda at sinabing wag daw akong magbiro dahil hindi nakakatuwa. Sino ba namang tangang aswang ang haharang sa gitna ng daanan para magpasagasa? Dahil sa hindi naniniwala si Mang Pabling sa sinabi ko, kung kaya tinapik ko siya ng 3 beses sa balikat. Matapos ko siyang tapikin ay ganaw na lamang ang panlalaki ng mga mata niya. Nang sa isang kurap lamang umano, ay bigla na lamang naging tao ang kaninang baboy ramong nakita namin. At ang taong iyon ay ang lalaking galit na galit sa akin sa sabungan. Sobrang nakakapanghilakbot ang itsura nito at halos walang tigil na sa pagtulo ang laway. Mabilis ko nang hinatak pabalik si Mang Pabling at pinasakay sa sasakyan. Tapos ay agad nang pinaharurot ni Mang Delfin ng takbo ang sasakyan. At napagpa siyang babanggain ang lalaking nanlilimahid sa langis. Oo, si Mang Delfin na ang may hawak ng manabela ngayon. Noong pagkababa pala namin ay hindi namin namalayang lumipat pala sa harapan si Mang Delfin. Para namang napako ang lalaki sa kinatatayuan. Mula nang makita kong nag-usal ng orasyon si Mang Delfin. At hindi nga naglaon, ay tuluyan nang nabangga ang aswang. Nakita ko pang tumalsik ang nakakapanghilakbot na nilalang na naglikha ng nakakatakot na angil. Ngunit noong tignan ko sa side mirror ng sasakyan ng aswang na nakahandusay sa daanan, ay bigla na lamang iyong naging asong napakalaking iika-ikang tumakbo palayo. Natatawa naman si Mang Delfin at naiiling na nagwi ka nang. Akala siguro ng aswang na iyon, matatakot tayo sa kanya. Aba, kahit hindi ko gaanong gamit na gamit ang mga orasyon ko, abay napakalakas pa rin. Nako, umaandar na naman ang kayabangan mo, bossing. Mukhang nahanginan ka yata kanina. Pagbiberong wika ni Mang Pabling. Natawa naman si Mang Delfin at nagwikang totoo ang sinasabi niya. Hindi pa talaga siya kinakalawang. Kahit matagal ng panahon niyang hindi nagagamit ang mga inusal niyang tigalbo kanina sa aswang. O di ba? Nakita niyo naman kanina. Hindi nakaalis ang aswang sa kinatatayuan. Abay napakalakas nga ng orasyong ibinato ko. Tawang-tawang wika pa ni Mang Delfin. Ang sabihin mo, bossing, nagulat ang aswang na yon, kaya hindi ka agad nakatakbo. Kaya ayon, lasog-lasog ang buto sa katawan. Nakangising saad ni Mang Pabling. Nagkatawanan naman kami at napawi na ang takot na nararamdaman. Noong makauwi na nga kami at
Naikwento namin kinabukasan kay Mang Pablo. Laking gulat naming dati pala iyong nakaaway ni Mang Pablo. Kaya siguro mainit ang ulo noon sa akin dahil nararamdaman niya ang napakalakas na presyensya ni Mang Pablo sa katauhan ko. Sapagkat isinalin na sa akin ni Mang Pablo ang lahat ng kakayahan niya sa pagiging isang antingerot / mambabarang. Simula nang mangyari iyon mga kaaswang ay hindi ko na nakita pa ang aswang na mambabarang. Ni anino nito ay hindi ko na nakita pa sa sabungan. Sa paglipas ng mga araw, linggo at buwan, ay mas lalong lumago ang negosyo ni Mang Delphin. At unti-unti ko na rin naibigay ang lahat ng mga pangangailangan ng pamilya ko. At may sariling bahay na rin kami. May munting negosyo ang mga magulang ko. Samantalang ang mga kapatid ko ay nakapagpatuloy na sa pag-aaral. Ako naman ay patuloy pa rin ang ginagawang pagtatrabaho sa manukan ni Mang Delphin. Hanggang sa nakapag-asawa na ako noon at nagkaroon din ng sariling negosyo. Sa ngayon po ay masaya naman kaming namumuhay. At sa awa naman ng Diyos ay marami din akong natulungan kagaya ng mga buntis. Sa susunod po, ikwento kong ibang karanasan nung ako'y may asawa na at paano ko napaluhod ang 3 aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento muna. Maraming salamat po mga kaswang at sa ating butihing narrator na si Sir Casper. At bago tayo magtapos sa kwentong ito ay patuloy kayong magkape kasi may kasunod pa na kwento. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari nung ako ay 5 taong gulang pa lamang. Hindi ko ito makakalimutan kahit na ako ay 36 anyos na sa kasalukuyan. Dahil dito kasi sa ikukwento ko, naranasan kong makasakay ng barko. Bukod sa kakaibang karanasan, isang pagsakay sa barko ang hindi ko talaga malimutan. Bado nga po pala ng tondo. Hayaan niyong ibahagi ko ang istorya na alam kong ating kapupulutan ng aral. Kaya ano pang inaantay mo? Pag-take note na lang. Kasama ako ng ninong Jepoy ko sa pagtitinda sa malaking ospital na matatagpuan sa Maynila. Kaya alam ko ang kababalagan ng kwento sa likod ng nakakasukang itsura ng kanyang sugat-sugat na balat. Maliit pa lamang ako, alam ko ng isang binabae si Ninong Jepoy. Ngunit hindi iyon kailanman naging problema sa akin. Anak ako ng pamangkin niya, kaya naging alaga na niya ako. Napakabait niya sa akin. Pinapakain niya ako at pinapaaral. May tutor pa nga ako na siyang nagbabayad. Hindi kasi kaya ng mga magulang ko ang pag-aralin. At pakainin kaming magkakapatid at 7 kasi kami. Sasama ka ng Ninong Jepoy mo ngayon. Alam mo na ang gagawin mo ha. Yung tinuro ko sa'yo. Huwag mong kalimutan. Paalala sa akin ni Mama habang sinusuklayan niya ako. Sa murang edad ko pa lamang ay tinuturuan niya akong mangupit sa tindahan para maibigay sa kanya. Sa dami kasi namin ay kinukulang kami sa pagkain. Ang tatay ko kasi ay karpentero na minsanan lang magkakaroon ng tanggap na trabaho. Ang mama ko naman tendera sa harap ng public school. Tiyahin niyang may-ari ng tindahan. Nung una maliit na halaga lang ang pinapakupit niya sa akin. Hanggang sa tinuruan na niya ako ng tamang halaga para makabili ng bigas at ulam. Hindi naman nahahalata ni Ninong Jepoy at malakas kasi ang kita niya. Nagsimula ang kalbaryo ni Ninong Jepoy nung may bumili sa amin ng prutas. Mag-asawang matanda na sila na may kasamang bata. Iyong bata halos kaidaran ko noong mga panahong iyon. May suot itong takip sa mukha. Kalbo na siya kahit nakasuot naman ng bestida. Maputla rin ang balat niya. Kalauna noong ako ay tumanda na,
nalaman kong cancer pala ang tawag sa ganong sakit. Mukha talaga siyang kawawa kahit ang mga mata niya ay matamlay. Palagi siyang nagpapatingin sa ospital kung saan naroon ang pwesto ni Ninong Jepoy. Sa loob ng isang buwan ay may mga 4 hanggang 5 beses ko silang nakita. Alam ko dahil suki na namin ang lolo at lola niya. "Ay bata, paborito mo talaga yung potosiko ah." Isang araw ay bati ko sa bata. Nginitian naman niya ako kaya sinabayan ko ng pakilala. "Ako naman si Maria. Oo, paborito ko talaga ang potosiko na to. Doon sa probinsya namin, iba kasi ang lasa nito. Mas masarap ang gawa rito. Ewan ko ba kung bakit magkaiba." Natuwa ako sa kadaldala ni Maria. Para sa isang may sakit ay masayahin siya. Hanggang sa nagsimula kaming maging magkaibigan. Parati niyang kinakwento sa akin ang tungkol sa probinsya nila. 7 taon na siya, ako naman ay 5 taon pero sa edad ko. Nang dahil sa mga napagdaanan at turo sa akin ng kalokohan ni Mama, madali para sa akin ang makasabay sa kanya. Wala sa edad yon. Nasa mga karanasan ika nga. Hindi magkaiba ang lasa niyan sa potosiko sa inyo. Sa tingin ko, nagiging magkaiba lang sa panlasa mo dahil kapag kinakain mo yan doon sa inyo kaysa rito sa Maynila. Sabi ko kay Maria. Sa bagay, siguro nga'y tama ka. Doon kasi sa amin masyado akong inaalagaan dahil sa sakit ko. Sa sobrang tagal ko nang may sakit, nawalan na ako ng panlasa sa mga kinakain ko. Nakangiti niyang tugon. Nakakaawa si Maria ngunit nakakatuwa siyang kasama. Tanda ko pa noon na madalas naming pagkwentuhan ang mga gusto niya sa hindi. Pati ang mga kapintasan ng bawat isa sa amin ay napag-usapan na namin. Masasabi kong mabuti kaming magkaibigan. Ngunit katulad ng ibang magkakaibigan, nagkaroon kami ng problema. At ngayon na ako ay may sapat ng utak upang maunawaan ang mga bagay. Naisip kong ang naging asal ni Maria noon ay dahil sa dami ng kanyang iniinom na gamot. Dok, kumusta na po ang kaibigan kong si Maria? Naglalaro ako nang sinindahan ko ang straw. Nang matanaw ko ang doktor na humahawak noon sa kaso ng kaibigan ko. Tumayo ako at tumakbo. Sinabayan ko sa paglalakad ang doktor upang siya ay tanungin. Ilang araw ko na rin po siyang hindi nakikita. Magiliw naman akong binalingan ng doktor. Ginulo pa niya ang buhok ko. Sa susunod na linggo nandito yon. Hindi lang nakarating at ang sabi sa akin ng lolo't lola niya ay sinumpong ng sakit. Hindi raw kinaya na makaalis ng bahay at hindi kakayanin na labis na mapagod. Uwi ka na lamang niya. Buong araw kong inisip noon ang nangyari kay Maria. Pero nakakalungkot at dumating naman siya, ay ako naman ang hindi nasa ayos na lagay. Nilalagnat ako noon pero sinama pa rin ako ni Nenong Jepoy sa pagtitinda. Dahil walang mag-aalaga sa akin sa bahay. Kaya kahit nakita ko tuloy si Maria, ay hindi kami makapaglaro at hindi ko siya malapitan. May sakit ka na. Kakasama mo siguro dyan sa batang may malubhang karamdaman. Biglang sabi ni Nenong Jepoy habang pinupunasan niya ako. Kailangan niya akong punasan at nang bumaba ang aking lagnat. Hindi ko naman magawang sumagot. May nakasubo kasi na thermometer sa bibig ko na mga sandaling iyon. Sinasabi ko na sa iyo, kumukuha kayo ng problema. Kung ikaw nananahimik, hindi ka sana nagkasakit. Patuloy na pagalit na tura ng ninong ko sa akin. Ninong, huwag ka namang ganyan. Hindi na napigil na sabi ko. Natanaw ko kasi napaparating si Maria. Siguradong bibili na naman siya ng paborito niyang potoseko. Anong huwag naman ganyan?
Matagal ka nang naglalaro dito sa kalsada pero ngayon ka lang nagkasakit ng ganyan. Ikaw ha? May sakit yung batang yon. Baka mamaya nahawa ka na. Naubo ako. At sa labis na kahihiyan, imbis na salubungin ko ang tingin ni Maria ay pumikit na lang ako. Hindi ko kayang awatin pa ang ibang sasabihin ni Ninong Jepoy. Huli na rin para hindi iyon marinig ni Maria. Sunod-sunod na kasi ang pagpalatak ni Ninong. Manong, baka pwede ho akong makatawad sa inyo ng kaunting barya. Nakapikit ako pero narinig kong sabi ni Maria kay Ninong Jepoy. Manong ang nakasanayan nilang itawag sa nakakatandang lalaki. Natanong ko iyon noon sa kanya kaya alam ko. Anong barya? Malaki-laki pa ang kulang na halaga niyang hawak mong pera. Ano ka ba? Singhal ng masungit kong Ninong Jepoy kay Maria. Hindi pa rin ako dumilat noon. Habang tumatagal ay mas lalo akong nahihiya sa kalaro ko. Binibida ko pa naman sa kanyang madalas na napakabait ni Ninong Jepoy. Naikwento ko kay Maria na si Ninong ang siyang nagpalaki sa akin at nagpapakain. Tapos ay ganoon ang kanilang magiging enkwentro. Gusto ko lang po kasing maibili ang lolo at lola nitong mansanas. Umalis ho kasi sila ng bahay nang wala silang kinakain pa, kundi tag-isang pandesal. Sige na ho, maawa na kayo Manong. Sukay nyo naman ho ako. Pakiusap ni Maria kay Ninong Jepoy. Nadudurog ang puso ko nang marinig siya ng ganoon. Ngunit tulad niya ay isa lamang akong bata noong mga panahong na iyon. Kaya wala akong nagawa. Wala akong nagawang paraan upang matulungan siya kahit na narinig ko na siyang umiiyak. Ang sumunod na nakiusap kay Ninong Jepoy ay ang lolo at lola niya. Kinapos daw ang pera nila dahil sa biglaan na gastos para sa sakit ni Maria. Kapag daw naibenta na ang mga pananim nila, ibabalik naman daw ang kulang na pera sa susunod. Hindi pa raw kasi panahon ng mga pananim, kaya hindi kaagad na ibenta. Kung ano-ano pang pakiusap ang narinig ko sa dalawang matanda. Napilitan na rin akong tumilat at nakita ko si Maria na basa ng mga luha, ang mga mata at pisngi. Sa lahat ng pakiusap ay nananatiling bingi si Ninong Jepoy. Hindi ko alam kung bakit. Gayong nakilala ko naman siya bilang mapagbigay. Kahit na may mga pagkakataon na masungit naman talaga siya. Umalis si na Maria at ang lolo niya nang wala ring tigil sa kakaiyak ang kalaro ko. Pagkatapos ng insidenteng iyon ay hindi ko na muli pang nakita si Maria na nagpa-check up sa ospital. Para bang dahil sa nangyari ay sinadya na nilang wag nang bumili ulit sa tindahan ni Ninong Jepoy. Nang minsan naman natanungin ko ulit ang doktor ni Maria, ang sabi ay hindi na nga raw nagbalik pa para sa check-up niya ang kalaro ko. Nagtataka nga raw ang doktor. Kung hindi raw babalik si na Maria ay masasayang ang naunang gamutan sa kanya. Ang mga araw ay naging buwan, ngunit wala na talagang bakas na babalik pa sa ospital si Maria. Hindi ko gustong isipin na may nangyari na sa kanya na hindi maganda. Katulad sa sinabi ni Doc sa akin na posibleng naganap, kaya hindi na sila nakabalik. Badong, dito ka muna sa tindahan at ako'y papasok lang doon kay Doc Mark. Isang araw ay sabi sa akin ni Ninong Jepoy. Naiiwan naman ako sa tindahan tsaka alam ko naman na kapag ganoon ay sandali lang siyang mawawala. Baka maniningi lang siya ng bayad sa dyaryo. Kada umaga kasi at sarado pa ang klinik ng mga doktor. Naghahatid ako ng dyaryo sa kanila. Sinusuot ko lang sa ilalim ng pinto. Buwanan ang bayad noon. Baka nalimutan ni Doc Mark na magbayad. Kaya aakyatin na ni Ninong. Naghintay ako kay Ninong Jepoy pero asawa niyang si Ninang Loisa
ang siyang dumating. Irritable siya at nagsusungit. Kahit binabay si Ninong Jepoy ay mayroon itong asawa. Ano? Ano bang nangyari sa'yo? Lintik na. Hindi ka nag-iingat. Pagtatalak ni Ninang Loisa. Naroon na pala si Ninong Jepoy. Kakalabas lang sa ospital. Mukhang alam ni Ninang Loisa na palabas na ng ospital si Ninong. Kaya ganoon na lang ang pagtatalak na ginawa. Bigla na nga lang akong nagkaganito. Simpleng sagot ni Ninong Jepoy. Nakikinig lang ako sa pagtatalo nila. Hanggang sa pati ako ay malakas nang napasinghap. Nang iangat kasi ni Ninong Jepoy ang suot niyang maong na pantalon. At yung long sleeve niya. Nagulat ako nang makita kong nagbabalat na ang kanyang balat. May tipak-tipak na sugat doon. Nakakadiri at nakakakilabot ang itsura. Ang inakala nilang normal na sugat ay dumami ng dumami. Mas nakakadiri na iyon ang tumagal. Naaamoy ko na rin ang napakalansa niyon. At umabot na sa punto na nakakaduwal na maaamoy. Walang bisa ang bigay na gamot sa akin ng mga doktor. Nakailang doktor na tayo at pare-pareho lang sila na walang naitulong sa akin para maibsan ang sugat at pangangati ng balat ko. Reklamo ni Ninong Jepoy sa asawa niyang si Ninang Loisa. Maras na bumuntong hininga si Ninang. Ay, hindi ko na rin maunawaan kung ano ang nangyayari sa iyo. Isa-isa nilang pinagmamasdan ang mga nakakasukang sugat sa katawan ni Ninong. At iniisprehan ng ispre na nireseta ng doktor upang kahit paano mawala ang pangangati na nararamdaman ni Ninong Jepoy. Ano kaya kung ipapaalbularyo mo na yan? Suwestyon ng kapatid ni Ninong Jepoy na si Kuya Ares. Buhay pa naman si Tandang Oka. Si Tandang Oka ay matandang albularyo na matatagpuan pa sa Iloilo. Iyon ang kinakalakihan na lugar na magkapatid na sina Ninong Jepoy at Kuya Ares. Pagkatapos ng biyahe namin sa barko, eto at nasa kubo na kami ng albularyo. Oo, natuloy kami rito at napakaganda pala ng lugar dito. Mataman akong nakatingin sa ginagawa ni Tandang Oka. May mga dahon-dahon siya na pinapakuluan at tila dinuduraan bago idaan sa apoy. Pumikit siya at may kung anong binulong habang pinapadaan ang dahon sa apoy. Pagkatapos ay tinapal iyon sa noo ni Ninong Jepoy. Nakakapagtaka na hindi nasaktan si Ninong kahit galing sa apoy ang dahon. Kinulam ka ng mag-asawang aswang na nagbagong buhay, na kaya mas pinili ka nilang kulamin kaysa lapain. Nang sabihin iyon ni Tandang Oka, isa lang ang pumasok sa isipan ko. Ang lolo at lola ni Maria. Aswang? Tumango lang si Tandang Oka sa tanong ni Ninang Loisa. Mga nagbagong aswang ang nakaengkwentro ng asawa mo. Ang lalaki ay nais siyang lapain ng dahil sa walang awa niyang pagpapaiyak sa apo ng mga ito. Samantalang ang babae ang siyang nagsuhestyon na siya ay ipakulam na lamang sa isang kamag-anak na marunong kumulam. Bakas ang gulat sa mukha ni Ninong Jepoy sa kanyang narinig. Alam na niya kaagad kung kanino siya nagkaroon ng atraso. Ano ho ang mabuti namin na gawin? Tanong ni Ninang Loisa sa kinakabahan na tinig. Puntahan ang mag-asawa at humingi ng tawad. Wala namang ibang kasagutan sa nasaktan, kung hindi ang paghingi ng paumanhin. Ani Tandang Oka. Dalangin ko na makuha niyo ang kapatawaran dahil ako nang nagsasabi sa inyo. Ang kulam na yan ay habang buhay na kung hindi niyo maaabutan na buhay ang mag-asawang aswang. Wala na kaming sinayang na sandali. Paglipas ng 2 araw ay
Pinuntahan nga namin ang lugar ng mag-asawa. Ang mag-asawang aswang ay naghihingalo na pala ng aming madatnan. Kapwa sila nagpakamatay pagkatapos mawala ni Maria dahil sa sakit nito. Hindi na namin magagawa pang mabawi ang kulam, anang lola ni Maria. Dinat na namin sila na pinagkakaguluhan sa kanilang kubo habang naghihintay ng ambulansya na maaaring makatulong. Na masagi pa ang buhay nila na sila rin ang nagtangka na kitilin. Yan ang nababagay sa tulad mong mapagmataas na tao. Asik naman ang lolo ni Maria kay Ninong Jepoy. Si Ninong Jepoy ay nananatiling nakayuko. Sa mura kong edad ay napailing ako sa kanyang taas. Nagpunta kami roon upang hingin ang kapatawaran ng mga aswang na kumulam sa kanya. Pero hindi ko siya naringgan ng paghingi ng paumanhin. Bagkus ay nag-uutos pa siyang alisin ang kulam sa kanya dahil iyon daw ang tamang gawain. Saan ko matatagpuan ang mangkukulam? Tanong ni Ninong Jepoy sa mag-asawa. Sumingasing ang lolo ni Maria. Nanlaki naman ang mga mata ko at hindi ko akalain na sa gitna ng katirikan ng tanghaling tapat ay makakasaksi ako ng tao na nagiging mabangis na aswang. Bago pa atakehin ng lolo ni Maria si Ninong Jepoy ay nagkatawang aswang na rin ang lola at nagpambuno sila. Aswang laban sa aswang. Sa mura kong edad, madali kong nakuha ang ginagawa ng mag-asawa. Si lolo nais gamitin ang kakaiba niyang lakas para maiganti si Maria. Habang si lola naman ay inawat ang asawa dahil ayaw na nito madagdagan pa ang kasalanan nila. Lahat ng desisyon natin ay may kaakibat na konsekwensya. Ang pagiging mapagmataas at hindi pagkontrol ni Ninong Jepoy sa kanyang emosyon ay nagkaroon ng resulta na habang buhay siyang magiging taong hunyango. Ang kanyang balat ay magbibitak-bitak, walang lunas, sasabay sa agos ng panahon, mananatiling nakakadiri at malansa na tulad sa pinakita niyang pag-uugali. Wala kaming naging balita sa kung sino ang mangkukulam na gumawa niyon o napakiusapan ng mag-asawang aswang. Nakamatayan na ng lolo at lola ni Maria ang kulam, kaya naging permanente na ang sakit sa balat ni Ninong Jepoy.